Pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Sa Grant 88 Corporation ng swerte ay nandito sa pamataya. Pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88 Corporation ng swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grand 88, swerte laging nakaabang. Larong may puso, saya'y walang hangganan. Kasama ang PCSO sa bawat hakbang. Di umuurong sa pagtulong sa bayan at tahanan. Kada bet ang tagumpay ay abot kamay. Big time na pa-premyo hatid. Sa bawat buhay ang pangarap abutin. Sa kada laro dito sa Grand 88, panali sigurado. Sa Grand 88 Corporation ng swerte ay nandito sa pamataya. Pag-asa ay buo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. Sa Grant 88 Corporation na ang swerte ay nandito. Kasama ang PCS o larong may puso. Manalo sa Grant 88 na tayo. Maglaro't manalo sa Grant 88 na tayo. PCSO Lotto. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS ang puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Ang lansa ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCS, ang kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laro.
ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCS o Lotto. Magandang gabi po muli sa ating lahat. Simulan na natin ang third actual draw for Estel Draw number 3351. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. Timer ready. Our first winning number is number 22. Number 22 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Timer ready. Our second winning number is number 18. Number 18 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 8:45 p.m. Lotto Daily are numbers 22 and 18. Numbers 22 and 18 in exact order. Congratulations po sa lahat ng mga nanalo. Dito na po nagtatapos ang ating draw para sa araw na ito. Ako po muli si Donald Eric Sarmiento. Lagi po natin tatandaan, PCSO, hindi umuurong